Uy, pagkadako na siya sa limpyo na ako. So, kanina po ay meron kaming ibang trabaho. Kumuha kami ng mga lupa para dun sa ginagawa naming garden sa aming building. So, ngayon po, Wednesday po yung schedule namin sa pagkuha at pagbalik ng module. So, ngayon po, sobrang dumi. So, wala akong ibang panahon para maglinis. So, kailangan linisin ko na yung buong classroom ngayong hapon. At sana po ay madali ako matapos. Kahit po nakakapagod, ay kailangan nating magtrabaho. Siyempre, kasi binabayaran tayo ng gobyerno. Baka meron silang masabi dyan na kami mga teacher ay walang mga ginagawa. So, hindi po. Siguro sa iba. Pero kami, hindi. Charot. So, ayun po. So, samahan niyo po ako mamaya. Dahil maglilinis po ako ng classroom. Kita tayo mamaya. Bye! Sa exit pa talaga dumaan. So, ito po yung lilinisin ko ngayon. Sana matapos ko. Sisarado ko yung pinto para walang makadisturb. Tapos na ako mag-floor walks dito na side. Ayan. So, meron pang ayan. Ayan. Yan pa yung lalagyan ko ng floor walks. So, let's go!
ko na, pero mga alikabok pa rin sa mga upuan. So, pupunasan ko yan. Whew. So, that's it. So, ito po yung natapos ko ngayon. So, tapos po akong magpunas, mag-arrange ng mga upuan. Pero yung table lang po yung napunasan ko, yung nasa ilalim, hindi pa po. Tapos, ito, isasauli ko pa to sa mga subject teacher. Tapos, ayan, yung mga subject ko na nakuha ko mula sa ibang section. So, hindi pa yan kumpleto. So, ayan po. Arrange ko na po siya. Pero, hindi ko pa po papakintab yung sahig. Charot. Kintab talaga. So, ayan. Bukas ulit. So, ayan.